Katrigger, it's me again, Pinoy Firearms Instructor, nag Smith din naman at palagi kong sinasabi sa aking mga videos na huwag ninyo akong hanapin sa Pilipinas para kunin ang aking serbisyo o magtanong sa akin kung may binibinta akong baril sapagkat ako ay nandito sa Kuwait at ako ay nagtatrabaho bilang isang uh, Firearms Instructor Gunsmith dito sa Mayadin Shooting Range. Ayan. At uh, bago ko Bago ako bumati, gusto ko lang basahin ang uh, bibigyan natin ng kasagutan. Katanungan ni pa Padon. Padon Don TV. Okay, ang sabi niya, naipit ang basyo pag pumutok. Ayaw tumalsik, nakabatangal sa slider. And ito very common na nangyayari sa mga pistol. So, uh, bago natin sagutin yan, Babati muna tayo ng isang mapagpalang araw sa lahat, lalo't higit sa mga FW, sa mga panigay ng mundo. Dalangin ko tayo ay iligtas sa mga ilayo, sa mga kapahamakan, sa mga aksidente at ingatan natin ang ating mga sarili na huwag tayong magkasakit. Pagkat uh, may mga umaasang uh, pamilya sa Pilipinas at walang magbabantay sa atin, walang mag-aalaga. Okay, at yan. At gusto ko lang pasalamatan ang ating 32,100 na uh, at 200 plus na mga subscriber. Patuloy tayo na dadagdagan. Please uh, subscribe and share sa mga bago sa ating mga YouTube uh, sa ating channel. At uh, patuloy lang kayo magtanong at ating sasagutin yan sa abot ng ating malit na kaalaman. Okay, uh, at gusto ko lang pasalamatan yung uh, tumulong sa ating uh, anim na mga estudyante sa pagkatayo sa charity vlogger yung uh, anak ng uh, mga single parent na anim na tinutulungan natin. Uh, ito ang ating ito ang ating uh, GCash number. Nagpadala si Alfredo Isidro, nagpakilala ng order si Pai ng Las Piñas. Maraming salamat. At doon sa nagpadala pa, please magpakilala para sa, kada vlog ko ay mapapasalamatan ko kayo ng walang hanggang pasasalamat sapagkat maganda yung tumutulong kahit malit na halaga. Uh, ang importante tayo nakatulong. Okay, at uh, lalo tigit sa aking naging kaibigan na si Architect Arnel M. Salvador na ang ko siya dito sa ating shooting range at napagbigyan nating maka-experience ng uh, uh, pumutok ng uh, pistol at ng rifle. So, ayan at uh, nagpa nag siya ng personal na tulong sa atin. Personal niyang inabot yung tulong. Shout out siya, Architect M. Salvador yung tulong mo ay ibibili natin ng uh, school supply sa darating na pasukan ng anim na estudyante. Kasama na dyan ang sapatos at bag, school bag ng ating anim na estudyante. So, matutuwa, lahat, matutuwa sila. Ayan. At sa mga hindi pa na, naka, nakakatulong at gusto pa tumulong, hindi tayo tumitingin sa laki ng halaga. Ayan ang ating GCAS number. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. At atin ang uh, bibigyan ng uh, kasagutan yung tanong ni ni Pandon Pandondon TV. yan nakakabulol naman si Pandondon. Hanap tayo ng basyo dito. Ayan, so ang problema niya ay ang problema niya ay strobe pipe kung tawagin. Uh, so, pagka tayo humawak ng baril, check natin agad ang magazine release at uh, check natin ang chamber kung uh, walang bala. Okay, so isasaksak natin yung yung magasin at wala naman siyang bala na check natin so huwag natin ibabagsak katulad ng aking sinabi so anong nangyayari sa, sa atin ay ganito strobe pipe ang tawag yan so ang pag niyan nyan ay kinakarate lang yan okay, para makapotok agad tayo ng mabilis uh, so ang nangyayari dyan ang kalimitang nangyayari dyan ay pagkang hawak natin sa baril ay medyo malalay o ma medyo malambot, hindi natin medyo tinatagan, yung recoil ng baril ay gumaganon o tumataas. So, nahuhuli niya yung nahuhuli niya itong ano? Nahuhuli niya itong basyo. Okay? So, anong nangyayari niyan, eh, nahuhuli niya itong basyo. Pag pumutok, pag kasi, eh, sa na umijik na gano'n, nahuhuli niya. Nauhuli niya yan. Kasi pag putok niya, gumaganon. So, tumatamling yung basyo, sumusyot ulit doon. So, dapat, kung matatag kasi yan, ang lakas ng ijik niyan, ganyan. Eh, kung, kung ang hawak natin ay malalay, tapos, uh, ang lakas ng recoil pa nung ating ginamit na maril. So, gumaganon. Gumaganon. Eh, pag paglabas nung ano, nahuhuli siya ng ano, nahuhuli siya ng, uh, ng, uh, ng slide. Yun ang isa. Hindi naman lahat ay ganun. So, lalo na kung ang inyong, ang inyong uh, extractor ay medyo malalay. Okay, yung malalay, yung hindi, pinakita ko na yung ano, yung dapat na, dapat na tayo ng ano, ng ito, uh, papakita ko sa inyo. Papakita ko ulit sa inyo para ma-refresh naman. So, pagka ang tayo ng basyo ay para malaman lang natin na malakas ba yung ating uh, extractor. Okay, medyo mahirap itama ito pagka ano. Yan. Pagka ang extractor natin, pag, yan, nakalagay na basyo yan ha. Pagka inatras natin yan. Yan. At yung basyo natin ay nakaganon parang ano parang batuta ng senior citizen sorry <laughs> joke lang <laughs> eh tito ito, itong basyo na to ay parang uh, malalaglag na malalaglag na mahina ang mahina ang ejector niya so siyang kumawala minsan eh, minsan yan eh pag uh, sum, pag sumaya drone sa pag sumaya drone sa next bullet pag atras niya ko tayo basyo. Pag, pag atras niya kasi may, may may, bala dito. Pag atras pa lang niya, eh, tumitingala nang tumitingala lang tumatambling lang, misang gumaganon. misang nga papasok uli yan do sa ano eh, sa chamber ng pabaligtad. So ganon O uh, tatambling lang ganon yan. Kasi nga malalay na yung malalay yung extractor. Eh masun pag uh, pagka dumaan dun sa susunod na bala kasi dadaan yan dun sa kasunod na bala eh. Dadaan yan dun sa kasunod na bala. Eh, pag, pag, sumabit dito, yun, tatambling na. Hindi siya tatalsik. Nandun lang siya sa ibabaw. Tapos, makak matatamaan na siya ng ano. May ipit na siya ng, ng slide. So, ganun. So, may video tayo kung paano natin uh, palakasin yan. At may video rin tayo kung paano ang paglilinis. Ng, uh, lilinisan natin paminsan-minsan ng ating uh, extractor tatanggalin natin at lilinisin natin yeah, may video, ma, gumawa na rin ako ng video dyan panoorin ninyo para hindi tayo paulit ulit so yun, yun ang isang kong nakikita dyan uh, yung hawak natin kinakailangan na medyo firm tayo lalo sa mga baguhan uh, pero kung talagang uh, maganda naman yung hawak natin lalo tayo ay dati nang pumuputok eh yun na nga yung sa extractor na ang nakikita kong ano dyan. Ang pangatlo dyan ay yung ejector. ah uh, baka yung ejector natin ay uh, kumbaga kumbaga maha, yung ejector natin ay mahaba. Da dapat makikita natin na ganyan. No? Uh, bag bago yan ay bago lumabas yan ay wala na siyang sasabitan. Okay? Baka, na nama, baka naman nandito pa ay nag-eject na. Okay, Baka pag nandiyan pa lang nag-eject na yan. So, ma yan ay tatama dito at uh, babaligtad lang yan at may ipit uli yan. So, kinakailangan yan, position na yan, saka siya mag-umpisang umidik. Ganyan, no? Yan. So, makikita natin sa slow mo na ganyan. So, pagka, pagka nakita natin na ini-slow mo natin at uh, kumbaga kumbaga ay eh, hindi, hindi, hindi siya gumanon, hindi siya gumanon, basta natanggal na lang siya nakita ninyo yung ano yung slow mo ko ah uh, makikita ninyo sa slow mo na yung basyo ay gumagano gumaganon tumawangat na ganon pag hindi gumanon at kumawala na mali, mahin ang kapit ng mahin ang kapit ng ng extractor dito so may video na tayo kung paano natin palakasin at paano natin linisin yung ano yung uh, yung extractor. Tinatanggal yung, yung extractor at nililinis natin, tinatanggal yung carbon. Uh, uh, once in a while, ay gagawin natin yan. Hindi naman yung kada linis natin, tatanggalin natin. Pag siguro, pag tayo naka 1,000 na bala na, marami-rami na yun, naka 1,000 o naka 500 na, linisin na natin yun. Hindi naman kada 100 ay lilinisin natin. Hindi naman na uh, ganun. So, 1,000 ang aking rekomendasyon. Okay, sa mga sa mga shooter na lalo sumasali kayo kay sa mga competition bago kay sumali ng competition, linisin ninyo ang extractor. Tanggalin niyo at linisin. Okay, ayan ata. Uh, 'Yan lamang ang sumagi sa aking isip sa ngayon. Baka may nakalimutan si lolo ninyo. Eh paki-remind, please comment below. Basta yung nasa topic lang ha, ay kasi hindi ko binibigyan ng pansin pag wala sa topic. Misang kasi yung uh, nag-upload ako ng videos na tungkol dun sa pag pag uh, paglalagay ng bala sa chamber at pag-release ng magazine eh may may nag-comment naman na tungkol naman sa semi-fire at centerfire. Eh, hindi naman sa hindi naman sa dry fire yung ating topic. So ayun, ganun lang. Uh, may mga comment na wala sa topic. So, hindi natin bibigyan ng importansya. ang Bibigyan lang natin ng importansya yung nasa topic natin. Okay? Kung may alam pa kayo, please comment below at uh, pasasalamatan natin yan. Hindi naman lahat naabot ng ating uh, kaalaman. Uh, limitado rin lang yung kaalaman natin. At alam ko maraming mas magagaling pa sa atin dyan. Ayaw lang maggawa ng YouTube channel. So, ayan. Dito ang inyong Pinay Params Instructor. Hanggang sa muli at uh, mga katanungan natin bibigyan ng kasagutan. Uh, ako ay nag iwas sa inyo ng katagang God bless us all and thank you very much.